Hello, mga ka-GRP! Ito na, at gagawa naman tayo ng paborito ni Wawit na Okoy style with kalabasa, masustansya, pampalinaw ng mata, mga bayot. Itong kainin nyo. Ito isa to sa mga favorite ni Wawit. Ilalagay natin sardinas, kalabasa, 3 eggs. Of course, lalagyan din natin siya ng harina, pero sa huli natin siya ilalagay. Ito na nga, nilagyan ko na siya ng asin na galing pa sa Batangas. At ito ang akin specialty, ang pulbura. Hindi pwedeng mawala ang pulbura, mga bayota. Shoota! Ayan na nga. As ilalagay na natin, ano pa ba ilalagay? Yung harina na parang foundation ng aking kapitbahay. Lalagyan na rin natin yan. Pati ito, of course, ang magpapasarap sa lahat, ang mga friend kong paminta, mga friendship kong paminta, I miss you all. I love Camille, my Diyos. Eto na nga mga bayut, ilalagay na natin ang pulbos ng kapitbahay ko. Puting-puti, parang ugali niya. Diyos. Sa halo-haluin lang natin yan. Sige, bayot. Halo, shoota, halo. Halo-haluin mo na magkamalong. Ilabas mo ang muscle. Sige, bayota, halo. Halo-halo. Para ma-mix ng bongga at malasa ni Wawit. Para pagkain niya, sabog agad ang bunganga ni Wawit sa sarap. Sige, halo-halo mga bayut. Ihalo-halo nyo lang ganyan. Para talaga masarap. Lalo na pag kinain na talaga siya. Ito na nga. Binuksan na natin ang apoy. Ito, lagyan na natin ang oil. Pampadulas, pamprito. Lagyan na siya pamprito. Irasalang na natin. Ayan ang una nating salang. Shoot, hintay na siya maging golden brown. Parang buhok ng kumari ko. Golden brown, mga bayot. Wait lang, kalame. Wala pa ako natitikman. Pero pinig ko, apakasarap. Shoot, mga bayot ka. Iyan, isares. Najubos ko nga pala yan yung isares. Ayan na nga, ito na. At ihahain na natin the final look. Ang ating kalabasang okoy with soytis, OMG, apakasarap, mga kajirapi. Kung matitikman nyo, gawin nyo natin yung si Jowa dyan, o shoota. Kinamay na at may init pa, o. Sarap na sarap yan. Maklan I love you, asba. Apaka-sweet.